Isang uh, malaking pagpapala sa akin bilang isang pastor at lingkod ng Panginoong Yeso Kristo dito sa Pilipinas na makasama ang ating mga kapatid doon sa, uh, sa Shalom. Kapareho sila, sila ng ating uh, birthday ng church. Kapareho. Uh, 44th year din, kanilang uh, year na, kagaya natin, so August. At uh, na-appreciate ko yung uh, kanilang pagsisikap na bigyan ng... Uh, nang tulong ng at least kapahingahan kahit na tatlong araw ay uh, itoy isang malaking uh, uh, kagalahan, kapahingahan at uh, ganun din yung fellowship ng mga magkakapatid kay Kristo kahit nasa iba't ibang asia at iba't ibang challenges pero uh, parehong Panginoon na uh, pinaglilingkuran. So isa sa mga uh, natandaan ko sa testimony ng isang pastor Reformed Baptist Church doon sa India eh, itong si Pastor Sundara Rao. Marami siyang dinanas na kahirapan sa buhay, pero siya ay patuloy na nagagalak na naglilingkod sa ating uh, minamahal na Panginoong Yesu Kristo. Uh, niya sa kanyang karanasan na nung mga nakarang taon, samantalang nagdadalang tao ang kanyang uh, may bahay, ay biglang nagkaroon ng malakas na earthquake, as in malakas na earthquake doon sa kanilang bayan. Samantalang siya naghahanda ng kanilang prayer meeting doon sa second floor pagkatapos ng paghahanda siya bumaba and then nag-earthquake ng napakalakas gaano kalakas walang natirang nakatayong bahay o building sa lugar na iyon Exactly sa kanilang pagtakbo isang hakbang lamang ay gumuho yung kanilang building na kanilang pinagsasambahan at kung hindi sila nakatagpo naka nakatakbo ay sigurado na sila ay paatin na. In fact, mayrong isang pastor doon na dumalaw lang sa kanyang pamilya na hindi nakabalig sapagat nadurog ang kanyang katawan. So aking uh, sa akin pakikinig kay Pastor Sundara Rao ay uh, aking nakita na talaga uh, ang kanyang pagmamahal sa Panginoong Hesus Kristo ay genuine at pagmamahal sa uh, panawagan ng Panginoon sa kanya bilang pastor ng Reformed Baptist Church doon sa India. Kinagagalak ko na siya'y makasama natin sa konferensya dito sa kalooban ng Panginoon upang magkaroon pa ng higit na pagkakaibigan, pagkasamahan bilang mga lingkod ng Panginoon na tumugon sa panawagan dahil sa kanyang habag ng kaligtasan at pribilehyo ng paglilingkod sa kanya. Ngayong umaga ay ating tatapusin ang uh, ang ebanghelyo ayon kay Juan dahil sa uh, Semana Santa ay ang occupation ng mga isip ng tao ay putungkol sa kamatayan at muling pagkabuhay ng ating Panginoong Yesu Kristo. Ito yung, ito yung iniisip ko dahil, dahil sa over-familiarity ng mga tao, parang wala nang masyadong kabuluhan yung, yung kanyang kamatayan at kanyang muling pagkabuhay kasi naging, naging ano na, naging uh, familiar na. Ganon ka ba? Naging pamilyar na. Kaya ngayon, ay uh, Parang walang epekto sa buhay yung pagiging anak ng Diyos at kabilang sa kanyang iglesia. Parang hindi makarecover sa mga challenges na inalaw ng Panginoon sapagat siya'y hari ng mga hari at siyang masusunod ang kanyang layunin ay hindi nagbabago para gamitin tayo, ikaw, ako. Saan? Sa kaligtasan ng mga tao na kapag hindi sila naligtas, ito'y walang hanggang. Eternal. Hindi ka karapat dapat, hindi ako karapat dapat, walang sino man. And yet sa biyaya ng Diyos, ikaw ay tinawag at sa kanyang kabutihan ay ginagamit sa iba't ibang paraan upang maging instrumento niya para sa kaligtasan ng marami. Basahin natin yung karugtong dito ng John 21. Binasa sa atin kanina, kita natin dito ang uh, mga alagad sa epekto pagkatapos na maranasan ang muling pagkabuhay ng Panginoon at sinulat dito ni, ni ni Juan ang purpose niya para ang lahat na makababasa nito ay sumampalataya at magkaroon ng buhay na walang hanggang. O, pwede na magtapos doon, pero hindi nagtapos doon. May chapter 21. Anong purpose? Sa mga alagad, pinakita dito, talagang hiwalay sa Diyos, you are nothing. Yan ang nais ipakita ng Panginoon sa mga nakaranas ng biyay ng kaligtasan. And then chapter 21 verse 20, pagtalikod ni Pedro, nakita niya ang alagad na minamahal ni Jesus na sumunod siya rin iyong nakahilig na malapit kay Jesus sa punan na nagsabi, Panginoon, sino ang magkakanulo sa iyo? Na makita siya ni Pedro ay sinabi niya kay Jesus, Panginoon, at paano naman ang taong ito? Sinabi sa kanya ni Jesus, kung ibig kong siya ay madatili hanggang sa ako ay dumating, ano nga sa iyo? Sumunod ka sa akin! Kaya't kumalatang sabi-sabi sa mga kapatid na ang alagad na iyon ay hindi mamamatay. So balit hindi sinabi ni Jesus sa kanya na hindi siya mamamatay, kundi kung ibig kong siya'y manatili hanggang sa ako'y dumating ay ano nga sa iyo. Ito ang alaga na nagpapatotoo sa mga bagay na ito at ang sumulat ng mga ito ay nalalaman namin na ang kanyang patotoo ay tunay. So balit marami pa rin ibang mga bagay ang ginawa si Jesus na kung susulatin isa-isa sa palagay ko kahit sa San Libon mismo ay hindi magkakasya ang mga aklat na isinulat. Purihin ng Diyos mga tao na may tainga pa. Purihin mo ang Diyos na iyong napapakinggan ang salita ng Diyos. And make sure na alam mong mabuti na titigil ang iyong pandinig. At itong magandang balita, hindi mo na mapapakinggan. Kaya may pakiusap ako sa inyo na mga nagangking aangking ikaw ay kinaawaan lang ng Diyos upang mapabilang sa kanyang pamilya at kaharian at maging instrumento niya kahit ikay hindi karapat-dapat. Huwag kang magyayabang, huwag kang magmamalaki -ma sa kanya. Nais niya talaga na ikaw ay maging kagamit-gamit sa kanya. Subalit, may mga teaching, may mga turo dito na kailangan mong matutunan. Kailangan nating matutunan. Na iwalay kay Kristo, ikay wala. Ako'y wala. Wala tayong magagawa. Walang magagawa ang iglesia. Kahit na tayo puno ng kaalaman at karanasan, kung hindi siya gagawa, walang bunga ng taong maliligtas. Walang bunga ng kabanalan, katwiran, kagalahan, patitiwala sa Kanya, no matter what. At kayo, mga kaibigan namin, mga bata, mga matanda, kayo'y matuto sa iyong karanasan today. Today is the day of grace. Bihaya ng Diyos sa iyo na hindi ka lang nakapokus sa mga bagay na meron ka ngayong 21st century modern technology. Ang lahat ng ito, dapat makita mo ang kamay ng Diyos. Ang lahat ng ito'y kumikilos para sa iyong kabutihan, katawan at kaluluwa. Now and forever. For your good. At tandaan mo, may lugar na iwalay sa Diyos dahil sa walang pananampalataya sa Kanya. Mga kaibigan, Uh, ito ang mensahe sa atin sa part na ito na ating uh, isa-summarize na si Kristo na Hari ng mga Hari ay namatay at muling nabuhay para sa ating katubusan at sa lahat ng mga pagpapalang espiritual na ipinagkaloob niya sa atin. Dahil diyan, hinihingi niya o dinidemand niya sa atin, sa atin na mga alagad niya, ang ating angkop na tugon sa kanyang kadakilaan at biyaya na pinamalas at patuloy na pinaparana sa atin. Purihin ng Diyos na tayo'y kanyang kinahabagan. Hindi lang tayo nag-i-enjoy, kundi mayroon tayong responsibility, may mga tugon, may mga response na dinidiman niya. Siya ay hari na mga hari, Panginoon ng mga Panginoon, siya ang head ng kanyang iglesia, at dinidiman niya ang ating buhay ng magpakabanal, sapagat siya ay Diyos na banal. Dinidiman niya sa buhay natin na siya ay ating mamahalin, na siya ay ating susundin, na tayo nagagalak na naglilingkod sa kanya sa very limited na panahon lamang at ating pagtiwalaan ng ating eternal destiny kasama niya magpakailanman. So itong dalawang bagay ang ating gustong tutukan dito. In summary dito sa chapter 21 number 1, ang pakikinig at pakikisama ng mga alagad sa kanilang tanging tagapagligtas at Panginoong Yesu Kristo ay ating makikita sa verses 1 to 14. And then sa rest nito sa verses 15 to 25, makikita natin ang pagmamahal at pagsunod ng mga alagad sa kanilang tanging tagapagligtas at Panginoong Heso Kristo. Yan ang angkop, yang nararapat na tugon dahil sa kadakilaan na kanyang dinisplay sa cross ng Calvary na nakita ang hustisya at pag-ibig ng Diyos magkasama. At siya'y nagtagumpay sa kamatayan. Walang sino mang leader sa lahat ng panahon na nagtagumpay sa kamatayan. Si Heso Kristo lang. Sa'y tunay na Diyos at tunay na tao. Yesterday ay uh, my birthday. Thank you sa mga bumati. I, uh, usually, ako'y pupunta sa aming tahanan, sa San Mateo Rizal. At uh, medyo na-late yung mga kasama ko, kaya nagtaxi na lang kami patungko, kahit medyo mahal. From here to San Mateo Rizal. Pero alam nyo naman na sasamantalahin ko yung pagkakataon na yan sa driver. And so from here to San Mateo, ang haba niyan. At si isang iglesia ni Cristo. Alam ko na yon. At kailangan humaanap ako ng paraan na at least kanyang matatanggap kung sino si Cristo. Sa aming mga pag-uusap, inaayaan ko siya, siya magsalita and then magtatanong, ano ba talaga ang pagkilala mo sa iyong personal lang na pag-aaral, sa iyong personal na pakikinig, sino si Kristo sa iyo? So may mga sagot naman siya at yun ay pagkakataon para sa akin na nadagdagan ng higit na may kaliwanagan sino si Heso Kristo. John chapter 1, siya ang Diyos na lumikha sa lahat. Walang nalikha kung hindi sa pamamagitan niya. At siya ay tunay na Diyos. At sa verse 14 ng chapter 1, siya'y tunay na tao. Tunay na Diyos, tunay na tao. At siya kordero ng Diyos sa nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Sa John 1 verse 12, ang sino mang sumasampalataya ay bibigyan ng karapatang maging anak ng Diyos. Alam niyo ba, sabi, sabi ko sa kanya, talaga ang relihiyon ay pwede mong summarize into just grace and work sa gawa. Pero sa Biblia, awa lang ng Diyos sapagkat ang tao ay patay, pasaway, anak ng kapuotan. Uy, napaisip siya bago kami makarating ng San Mateo. Sa, yung, ngayon ko lang naninig Ah. Gusto kong malaman. So usually, ginagamit ko to dahil yung ating mga services dito, yung Bible study, ay nandito nakarecord sa YouTube. Ito namang internet, ayaw makisama, ayaw lumabas. Kaya yung natira lang, pangalan ko na may message na ang mabuting pastol. Hanapin mo na lang, Ismael Monteo, mabuting pastol. Okay, picture ko nga para di ko malimutan. Uh, nawa ang Panginoon ay mahabag sa Kanya na talaga makilala Niya ang Panginoon. At kayo, na nakakilala sa Panginoon, eh may hamon sa iyo. Patunayan mo na kilala mo talaga Siya sa Kanyang person at sa Kanyang gawa. Kailangan makita. Hindi pwedeng hindi. Kung may pagkukulang, may pagkakamali, magpakababa, huwag magyabang. Magsisi. At samang palataya sa Kanya na sapat ang biyaya upang tayo patuloy niyang baguhin at gamitin para lang sa kanyang kapurihan. So number one, itong challenge sa inyo, mga kapatid kay Jesus Kristo, huwag mo sabihin, membro ka ng Reformed Baptist Church. Ang mong sabihin, marami kang alam na theology. Ito yung challenge sa inyong lahat at sa akin. Ikaw ba ay may tunay na pagdinig sa Kanya? Ikaw ba ay tunay na nakikisama sa Kanya? Alam natin na Siya ay nasa langit na ngayon at Siya ay kasama natin dahil sa Espiritu Santo ay maaari natin Siyang mapakinggan sa pamagitan ng Kanyang salita sa tuwing binabasa natin, sa tuwing napapakinggan natin. Kaya mahalaga ang Lord's Day! Nandito kayo. dito tayo. Para mapakinggan ang Panginoong Yesus kung mahal mo talaga siya. Kung tunay kang alagad niya. Kung ano ang iyong tinanim, yung iyong aanihin. Kung nagtanim ka ng mangga, ano, pakawan ng iyong aanihin. So kung iyong babaliwalain itong katotohanan na mahalaga ang consistent, constant, pakikinig sa iyong Panginoon na nagmamahal sa iyo, na hindi nag-reserve ng anuman para ipakita ang iyong pagmamahal niya sa kalbaryo. At siya nagtagumpay. At tayo din ay nagtatagumpay dahil sa Kanya. And so, ang pakikinig at pakikisama bilang Kanyang mga alagad ay mahalagang ebedensya at mahalagang maintindihan bakit ka ba niya tinawag para sa iyong sarili hindi. Tinawag tayo para sa Kanya, kagaya na sinabi ni St. Augustine, Wiwalay sa iyo, wala kaming kapahingahan. So, naiintindihan niyo ba mga kaibigan? Naiintindihan niyo ba mga bata? Kung wala kayo kay Jesus Kristo, kung, kung, hindi kayo sumasampalataya, wala kayong pakikisama, ayaw mong mapakinggan ng tungkol sa Kanya, ikaw ay mapapahamak. May forever ka sa apoy Kagaya sa panahon ni Noe, na naranasan nila ang kabutihan ng Diyos. At ang salita for 120 years, ayaw makinig kay Noe. Winasak silang lahat sa pamagitan ng tubig. Genesis 6. At yan ang ginamit ng Panginoong Yesu Kristo Matthew 24, 25. Hindi na tubig, apoy. So makinig ka no, sa puntong ito at mga kapatid kay Kristo, makinig kang mabuti, hamunin mong sarili mo, hindi ka lang nakaupo diyan pag Sunday, uwi na, minsan, hello, hi, bye-bye. Sana ikay nag-grow, binigyan ka ng pandemic, nabuhay ka pa eh. Hindi ka nagpupurit, nagpapasalamat. So tingnan natin itong katotohanan sa verses 1 to 14 ng tunay na alagad ng Panginoong Heso Kristo talaga mayroong kagalakan sa pakikinig sa Kanya at pakikisama. I'm using here the material of BST by Bruce Milney and Preaching the Word by Huge. At uh, tingnan natin mismo yung talata ng, ng salita ng Diyos dito sa huling bahagi ng Ibanghelyo. Binanggit natin kanina, no, so may mga nagtuturo na itong chapter 21 ay eh, eh, para bagang hindi karugtog ng ch chapter 1 to 20. Dahil sa tingin ng iba ay parang tapos na ang kwento dito. Pero makikita natin dito sa chapter 21 kung paano ang Panginoong Heso Kristo ay ipakita niya sa kanyang mga alagad na siya'y banal at dapat kayo ay magpakabanal at dapat kayo ay maglilingkod sa kanya ng may kagalahan. Yan ang gusto niya ituro. Nakita natin ang tagumpay niya sa sa krus at siya'y nabuhay, talagang siya'y namatay at naghirap, nagdusa para sa iyo. At siya'y nagtagumpay ayon sa kanyang pangako. Pero gustong ipakita sa atin dito ang katotohanan sa chapter 1 na merong kang mission possible in Christ. Mission impossible without Jesus Christ. I-apply natin yan dito sa CRPC. Meron tayong CCM, meron tayong uh, evangelism, meron tayong drop-in ministry. Praise the Lord! Pero makikita natin dyan na kung wala si Kristo, hindi siya ang sentro, hindi siya pinagtitiwalaan. Ang sabi ng Panginoon, John 15.5, Apart from me, you can do nothing. So mayroong isang author, si Hoskins, ang pangalan niya, sinabi niya sa bahagi na ito na ang isang Kristiyanong Ibanghelyo, Christian Gospel, ay nagtatapos ng maayos hindi sa pagkapakita ng Panginoong nabuhay na, na maguli sa kanyang mga alagad at sa kanilang paniniwala sa kanya. Kung ngunit isa sa isang may kumpiyansang pahayag ng kanyang misyon sa mundo ay isinagawa sa kanyang utos at sa kanyang ilalim. Ang kanyang otoridad, ang pagiging paraan kung, kung saan marami ang maliligtas. Gusto ng Panginoon, marami ang maligtas. At ang kanyang mga alagad, ang kanyang mga instrumento, that means iglesia, ang church niya. Ang church ay binubuo ng mga tao na tunay na makasalanan na niligtas sa habag ng Diyos. At ngayon ay mga lingkod. So, gustong ipakita dito ang ang misyon natin sa mundo na ito'y nasa ilalim ng otoridad ng ating Panginoong Yeso Kristo. Hindi sa mga pastor, hindi sa mga diakono, hindi sa sinumang leader, kundi kay Kristo na namatay at muling nabuhay. Siya ang Panginoon ng mga Panginoon, siya ang hari ng mga hari, siya ang head ng kanyang iglesia at gaganapin natin ang pag helio para sa kaligtasan ng marami sa ilalim ng kanyang otoridad. At kaya talaga ipapakita dito ang mga maraming kamalian sa mga pamaraan ng uh, modern evangelism na ginagawa ng mga iglesia sa iba't ibang panig at sana hindi tayo maging guilty dyan. So ito yung ikatlong pagpapakita ng Panginoon sa kanyang mga alagad nung siya'y nabuhay at ito ay doon sa may dagat ng Tiberias at uh, nakita natin dito may mga... May mga puna sa mga alagad na pagkatapos nilang maranasan itong mga dakilang bagay, sila'y bumalik doon sa dati nilang ginagawa. Yung kanilang pangingisda, yun ang love of their lives, yung fishing, pangingisda doon sa may uh, Sea of Galilee. At Pero makikita natin sa ibang-ibang sa Marcos 28 verse 7, ang uh, utos ng Panginoong Yesu Cristo mismo, sa 28.7, pagkatapos ay magmadali kayong umalis at sabihin ninyo sa kanyang mga alagad na siya'y binuhay mula sa mga patay. Siya'y mauuna sa inyo sa Galilea. Makikitan siya roon. Ito ang ang nasabi ko na sa inyo. And then sa Marcos chapter 16, verse 7, Subalit humayo kayo. Sabihin ninyo sa kanyang mga alagad at kay Pedro na siya'y mauuna sa inyo sa Galilea. Doon ninyo siya makikita ayon sa sinabi niya sa inyo. So, nandun sila dahil sa utos din ng Panginoong Yesu Kristo. Pero alam din natin, sila'y mga tao din. Taong napapagod, taong kailangan kumain. Saan sila kukuha ng pagkain? Ang alam nilang hanap boy ang pangingisda. So, makita natin dito yung pito na tagagagali, Galilean. Seven Galileans. At least, nandito si, nandito, nandito si Tomas. Ano? Hindi siya absent. Uh, siguro natuto na talaga siya. Uh, mahalaga na hindi ka mag-aabsent sa mga espesyal na pagtitipon dahil makikita natin ang Panginoong Buhay ay nagpakita sa kanila dito, kung wala ka na naman ay iyong hindi maranasan ng pagapala ng presensya at pagtuturo ng ating Panginoong Heso Kristo. So verse 2, nakita natin ng pito ng mga kalalakihan and then sila ay sa pangunguna ni Simon Pedro sa verse 3, Mangingisda ako. Nakita natin dito yung leadership talaga ni Peter sa mga apostol. Ang uh, mga kasamanya uh, kasama niya ay sumama. Kami ay sasama rin sa iyo. At sila ay sumakay sa bangka. At imaginein mo ito, no? sila, sila ay mga mangingisda. Kung meron sa inyo mga mangingisda, alam niyo kung yan ang love ng buhay mo ay talagang very ano yan, exciting. Uh, very challenging at uh, imaginein mo yung kanilang paglalakbay sa karagatan na kung saan ay makikita nat nila sa sa gitna ng gabi ang ganda ng maraming bituin at buwan at ang karagatan at uh, yung kanilang uh, ginamit na lambat umaasa dahil sa kanilang expertise and knowledge baka marami silang makuha ang problema dito wala silang nakuha wala kahit isa. Ano ba itong larawan na itong fishing? Ay larawan ito ng iglesia sa mundong ito at ang karagatan ay picture ng sanlibutan ito ng mga taong nasa gitna ng kapahamakan na bumagsak sa kasalanan. At itong mga tao na ito na tinawag ng Panginoong Heso Kristo ay picture ito ng kanyang iglesia. Ito yung unang membro ng iglesia ng Panginoong Heso Kristo at gagamitin itong picture ng Panginoon sa kanilang expertise ng pangingisda. In spite of their expertise and experience and knowledge, walang nahuli. Wala. Imaginin mo yung discouragement mo to. Ay baka gutom ka pa wala kang makain. In spite of your experiences and expertise. I-apply mo yan sa iglesia. I-apply natin dito sa Kupaw Reform Baptist Church. Meron tayong seminary dito. Praise the Lord! Ang dami nating aklat dito. Pumasyal kayo sa library. Nandyan lang sa baba. May dito yung membro. Sandang piso lang sa taon. Pwede niyong basahin. Soli niyo lang. Nandyan yung ating mga kaibigan ng mga Puritan. Then maraming e-book sa inyo. Dito lang sa cellphone, pipindutin mo lang. Hundreds of e-books ang meron ka. Marami sa inyo, matin mga conferences sa mga topics about Christian life. That's good. Eh, gusto nang ipakita dito, mga kapatid, mga kaibigan, kagaya ng pangingisda, kaano man kahaba ang iyong karanasan at karunungan kung wala si Kristo, walang maliligtas. Mga magulang, nakikita nyo ba na wala sa galing natin ng mga magulang? Ang ikaliligtas ng ating mga anak. Sa ating ministry dito, sa Christian Compassion Ministry, praise the Lord mga kapatid, binibigyan yung lahat-lahat sa inyo at alam namin na papagod kayo. Tapos mga pasaway, marami bang pasaway dyan? pinapag-aral kayo, pinapagkain kayo, dinadala kayo dito. Lahat yan galing kay Kristo. Pero kung hindi gagawa ang Panginoong Heso Kristo para buksan ang puso niya, hindi sila magsisisi at mananampalataya at maliligtas. At ganyan din ang ginagawa natin sa evangelism, sa mga kalsada. Kahit na yan ay bigyan natin ng maraming mga pabasahin. At ganoon din sa ating mga conferences kung hindi gagawa ang Panginoon. So dito pinapakita ang ating total dependency, ang ating humility sa buhay bilang kanyang mga alagad, na inaamin natin na ang ating Panginoong Yeso Kristo ay sovereign sa creation and new creation. If anyone be in Christ, he belong to new creation. Yung mga tao na makasalanan at naligtas, kabilang na sa kaharian ng Diyos. Gawa lang yan ng Panginoong Heso Kristo. Kaya talaga, dapat tayong magpakumbaba, dapat tayong sumampalataya sa Kanya. May magandang lesson dito na pinakita kasi nung wala silang nahuli, siguro lupay sila, andun na malapit na sila sa pangpang, tapos may narinig sila. Sa verse 4, hindi lingid sa Panginoon ang kanyang mga alagad saan man sulok ng mundo. Alam ng Panginoon na nangyayari sa iyo. Alam niya kung nasaan ka. Siya ang Panginoon ng mga Panginoon. At alam niya ang mga nangyayari sa alagad niya. And so, sinabi niya sa verse 5, Mga anak, meron ba kayo na huling isda? At sumagot sila sa kanya. Kahit nakakaya yan, ano? In spite of expertise and knowledge and everything, wala kaming nahuli. Wala. Sumirong mayroong kahit makirot yan, may pag-amin. May pag-amin sa failure sa buhay. At mayroong lesson dito because this is picture of the church and its mission. May picture dito bilang mga mananampalataya ang desire ng ating puso talaga ay gawin natin ang kalooban ng Panginoon. Gusto nating maligtas ang ating pamilya. Gusto nating maligtas sa mga tao na ibiligay niya sa ating kapaligiran. Pero may remaining sin pa tayo eh. May nanitirang kasalan, may failure tayo. Alam ng Panginoong Heso Kristo ito, mga kapatid. At ang lahat ay nangyayari, Romans 8, 28, All things work together for good to them that love God and called according to His purpose to be what? To be like Jesus Christ. In humility and in submission sa Kanya. So mayroong uh, kinwento si Hughes uh, sa kanyang books. Sabi niya, many years ago, a young man ran for the legislature in a large state and was badly defeated. He next entered business, failed again, spent 17 years of his life paying debts of worthless partner. He was in love with a beautiful woman to whom he became engaged, but she died. Re-entering politics, he ran for Congress but was badly defeated. He then tried to get an appointment to the United States Land Office but failed. He became a candidate for the United States Senate and was badly defeated. And two years later, he was again defeated. It was one failure after another and many setbacks. But he refused to give up and eventually became the 16th President of the United States of America, Abraham Lincoln. Failure after failure after failure after failure. Hindi siya give up. May principle dito, mas malaking motivation sa atin as a Christian. In spite of many of failures natin sa anumang larangan ng bagay. Hindi tayo tinataboy ng ating Panginoon. Impact na andyan siya, siya yung nag-initiate dito. At makita natin na talaga, siya yung nagmamalasakit. Siya nagmamahal sa atin. Kahit ang jablong sa si Satanas, sasamantalahin niya ang ating kahinaan at ating failure. That's why sinabi niya kay James and Peter, labanan niyo ang jablo. Magpakababa kayo. At magtiwala kayo sa Diyos. Sapagat siya nagmamalasakit sa inyo. So may, may lesson dito. So ang Panginoon sa kanyang pagiging sovereign, mga anak, ihagis ninyo sa kanan. Remember, siya ang Panginoon ng creation. Siya ang Panginoon ng mga isda. Anong lahat ang nilikha. At naman ganda dito, wala silang angal. Ano? Hindi na sinabi, ano ka ba, expert kami. Wala kaming nahuli. Tapos, sino ka ba magsasabi? Walang ganon eh. Ang gandang picture ito ng alagad ng Panginoon. Hindi yung maangal. Hindi yung mareklamo. Hindi yung marunong pa sa boss. Marunong pa sa kanyang Panginoon. Ganon ka ba, kapatid? Sa mga nangyayari sa iyong buhay even in the ministry. Ang daming reklamo. Saan maintindihan mo pinatay ng Panginoon maraming Israelita doon sa lumang tipan? Napakagandang picture na ito na kahit na hindi na lubos nilang nakikilala siya. Pero sumunod sila. Pero nakilala siya ng alagad na malapit ang puso sa Panginoon. Sino yun? Si John the Beloved. Sinabi niya nung, nung sinunod nila na walang reklamo ay hindi na, hindi na mahila yung kanyang lambat sa dami ng isda. How many? Sabi doon, 153 ng malalaking isda. O mga isda, masunurin. Ano? O mga tao, masunurin? Masunurin ka ba? Buti pa yung mga isda. Pag sinabi ng Panginoon, magpahuli kayo, Nagpahuli sa Panginoon. Tinuturuan tayo ng creatures dito sa mundo. Tinuturuan tayo na maging masunurin sa Panginoon ng mga Panginoon. Hindi nilala. Pero si John, dahil malapit ang puso niya sa Panginoon, meron siyang detector sa kanyang Panginoon. Sabi niya, ang Panginoon yun! Si Pedro naman na talagang ready to, ready for action. Ang Panginoon nga, oh suwi, lundag agad siya. Yan nagsuot pa, ganun ang katangian ni Pedro. At siya'y handa na makita, mamit ang mahal niyang Panginoon. In spite, remember, tatlong beses niyang dininay ang Panginoon. Nag-fail nag talaga siya, in spite of failure. Mahal niya ang Panginoon. Pero kailangang ebedensya dito. Kailangang patunayan niya. Kailangang marinig ng Panginoon. And then, nakita natin dito, mga kapatid, mga kaibigan, tingnan mo ang puso ng Panginoon sa kanyang mga alagad. May hinandang almusal ang Panginoon sa kanyang mga alagad na pagod at walang nahuli na may discouragement. And yet, ang Panginoon ay nagmamalasakit sa kanyang katawan hindi lang sa kaluluwa. At sila ay pinaghanda ng almusal ng ating Panginoon. At inanyayahan sila na kunin yung nahuli na iba at kanilang isa lang kasama ng Panginoon. Bakit ang Panginoon ay nag-imbita? Sa verse 10, dalhin ninyo ang inyong isdang nahuli. Sa verse uh, 11, 153, yung kanilang nahuli. Na uh, verse 12, halik kayo. Ito ang puso ng ating Panginoon. Siya ang nag-initiate nitong almusal. Hindi lang ito kainan ng maraming ginagawa ng iba. Masarap kumain, di ba? Pero sa panahon nila, hindi basta-basta kainan nito. Ito ay fellowship. Ito ay pakikisama. Ito ay puso ng Panginoon na hangad niya talaga ang pakikisama sa kanya ng kanyang mga alagad na tinawag niya mula sa kadiliman patungo sa kaliwanagan na kanyang binigyan ng pagapalang maging mga anak ng Diyos at gamitin instrumento para sa kanyang kaharian at isasama sa kanyang tahanan magpasawalang hanggang. Ang sabi ng Panginoon, halik kayo at mag-almusal. Yan ay picture po ng mahal niyang iglesia alam natin sa Revelation yan ay bride niya ang kanyang iglesia na walang hanggang pakikisama sa langit magpakailanman. Dito pa lang sa lupa, nais niya ang kanyang iglesia ay merong tunay na kamalayan. Hiwalay sa kanya, wala hang magagawa. At ang gusto niya, tayo'y una sa lahat. Bago ka umaksyon, bago gusto mong maglingkod, makanda yan. Pero sir, una sa lahat, merong kang pakikisama sa Panginoon may fellowship sa Panginoon. May pandinig sa kanyang tinig, sa kanyang salita, at ganun din, may pakikisama sa kanya. At ginagawa natin yan sa ating pananalangin. Kaya mahalaga, mga kapatid, mga kaibigan, dito ang pananalangin sa Panginoon. Mahalaga ang prayer meeting ng iglesia. Ito ang hininga, ito ang buhay ng iglesia. Sana ikaw, ako ay ma na ang panalangin ay hindi lang basta matapos sa well, every Wednesday, tapos na. Of course, kailangan natin ng everyday na communes, communion sa Kanya. O sana yung mga nakaten dun sa retreat natin, ano, nakita ninyo, yun ay means of grace, paraan ng Diyos para sa ating ikatitibay, para sa ating ikababanal at ikalalapit ng relasyon ng higit pa sa ating Panginoong Jesus na nagmamahal sa atin. Nang sa ganoon magkaging kagamit-gamit tayo sa pagpapahayag ng Ebanghelyo. So, meron ditong uh, lesson dito patungkol sa pagmimisyon. Meron tayong mission works Muntinlupa, meron tayo sa Mindanao, uh, Lord willing. Salamat maraming mga ginamit tayong instrument para maihatid ang mga ang magandang balita ito ay patuloy mga mga susunod sa aming henerasyon. Sana matuto kayo no, ang iglesia tinawag para sa pag-ibanghelyo, para sa kaligtasan ng marami, make disciple of all nations and baptizing them in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit and teaching them. Ang kaligtasan ang ating mission possible because of Jesus Christ. Huwag natin ding kalim kalim kalimutan, hiwalay kay Kristo. Wala tayong magagawa. So, una sa lahat, pakikinig, pakikisama sa Kanya. Kaya itong panalangin sa corporate and personal, ito'y barometer, ito'y measurement, kung ang iglesia ba talaga ay healthy sa harapan ng Panginoon. Sukatin mo ang iyong pananalangin kasama ng iglesia at ang iyong personal na panalangin. Makikita mo kung malapit ka talaga sa Panginoon, kung talagang sensitive ang tainga mo sa pakikinig sa Kanya, imbis na makinig ka sa sarili mo at sa mga tao, lalo na sa mga pilosopo, nakikinig ka dapat kasi ikaw ay pag-aari ng Panginoon. Remember, binili ka ng Kanyang banal na dugo. Remember, ikaw anak ng Diyos. Remember na ikaw ay sasama sa Kanya. Remember, we are pilgrims dito sa mundo ibabaw. O sana gamitin ito ng Panginoon upang ikaw ay i Ikaw ay magsisi. And then you see your failure. Makita mo rin ang biyaya ng Panginoon. No? Panginoon talaga ay nais niya na tayo'y magkaroon ng malago, malapit napakikisama sa Kanya na nagmamahal sa atin higit sa lahat. At gusto niya makita dito yung relasyon natin ay lalong lumalago sa kanya day by day, day by day. At ang mga pagsubok sa buhay ay ginagamit niya rin ito na instrumento para ang pagtitiwala natin ay hindi sa ating sarili kundi sa kanya na soberano sa lahat. Makita mo rin sana kapatid, kaibigan na napaka-gracious ng ating Panginoon. Kaya nga mga kapatid, mga kaibigan, buhay ka pa, nandito ka, nakikinig, in person, in online, gusto niya dito sa katapusan ng Ibanghelyo ni Juan. Ay hindi lang makita mo ang kamatayan at muling pagkabuhay ng Panginoon at ang paniniwala sa nakasulat dito, magkakaroon ka ng buhay na walang hanggang. Gusto niya kung iking maging alagad, ikay makinig sa Kanya at makisama ka sa Kanya. At ikaw ay maging kagamit-gamit sa Kanya para sa Kanyang kapurihan. Soli Dayo, Gloria. Kaya tayo reform. Secondly, mga kapatid, mahalaga sa Panginoon ang pagpapatunay ng ating pangamahal sa Kanya at pagsunod sa Kanya bilang ebidensya na talaga ang tayo'y nagmamahal sa Kanya sapagat sa una sa lahat, minahal niya tayo na hindi kaibig-hibig. Hindi tayo mga lovable persons and yet He loved us with an everlasting love. Immeasurable love. And so, sa pagtugon natin sa kanyang habag ng kaligtasan at pagmamahal, mga kapatid, mahalin natin siya dahil may banta siya sa Revelation 2, verse 4. You forget your first love. Idudura ko kayo. O ba? Kahit marami ka palang alam na theology, kung kahit na ika'y masipag pala sa mga raming gawain at maraming ministry, pero kung behind, sa heart of your heart, hindi mo mahalang Panginoon, may babala siya sa iyo at sa iglesia. Mga kaibigan, kapag hindi mo mahalang Panginoong Heso Kristo, kaya yung nakashare ko na iglesia ni Kristo na driver, ang sabi ko sa kanya, alam mo ba, itong papaliwanag ko sa iyo, intindi mo mabuti, sapagat dito nakahang, sa pagkakilala mo kay Kristo, ang heaven and hell, hindi relihiyon ang nagliligtas. It is person and work of Jesus Christ. Hindi ka mabuti. Ikaw din, makinig kang mabuti. Nakahang sa kaniyang mga kamay. Paano mo siya kinikilala? At totoo ang relasyon mo sa kanya. And so, ito ang makikita natin sa kanyang mga alagad. Lalo na kay, kay Pedro, di ba? Nakita natin na, na nagfail siya. In public, sinabi niya, hindi ko kilala yan. Three times. And then manok. Sinabi ng Panginoon yon bago mangyari yun. That is so painful sa Panginoong Heso Kristo na nag-alay ng kanyang buhay para ikaw lang ay huwag bagsakan ng poot ng Diyos. Para hindi ka itapon sa unending, eternal na apoy kasama ng Diablo. tinis niya ang apoy ng galit ng Ama para sa iyo. At siya ay hindi na natiling patay, siya ay nagtagumpay. Buhay magpakailanman. Pero ang Panginoon talaga puno siya ng grasya, no? no? nandun sila sa karagatan, pinakita yung creation, pinakita yung sarili niya, apart from Christ, wala. And then narinig nila yung tilig ng Panginoon, mga anak, wala ba kayo nahuli? Wala. Okay, Hag hagit na sa kanan, hagit na sa kanan. And then, milagro. Hindi na kayang hilahin, halos, halos malubog yung kanilang, kanilang bangka sa dami ng isdang sumunod kay Kristo para may makain sila at may maibenta sila. And then, binusog sila. At sa pagkatapos ng breakfast, hindi pa tapos ng Panginoon sa iyo. Hindi ka lang magpapasalamat na ikay binusog ng Panginoon at binibigyan ng mga material na pagpapala. Eto na ngayon, ang tutusok sa puso ni Pedro. Verses 15 to 17. Imaginin mo ikaw yun, ha? E seryoso to. Imaginin mo ikaw yan. Ikaw na alagad ng Panginoon na nag-fail, na ipakita ang pagmamahal at pagsunod at pagkitiwala mo sa Kanya dahil sa whatever reasons in this life and Satan, whatever, And then, ikaw ay hindi tinaboy ng Panginoon bagkos ay binigyan pa ng mga pagpapala na hindi mo karapatang pagpapalain ka. Binusog ka. Nag-enjoy ka. Hindi ka ba nag-enjoy busog ka? Ay, kami, nag-enjoy talaga sa, sa, sa Singapore eh. Sa dami ng... Eh, siyempre, sleep, eat, and exercise. By the way, nung nag-exercise kami, two and a half hours, naglakad kami yung paikot ng gano'n. Bago kami makabalik, may nakita, may nakita kami yung signboard. Nakalagay doon, 300 meter to paradise! Wow! Eh yung kasama ko, pagod na pagod na, dahil hindi kami nakapadala ng tubig, pagod na kalalakad, sabi niya, hindi pa ako ready, pumunta sa paradise. <laughs> yeah. and so paradise yun dito sa lupa sana makita dito eh wala dito sa lupa kung di inihanda ng Panginoon whether we like it or not kung tayo alagad ng Panginoon pupunta tayo sa paradise mga kapatid Wala nang pagluha, wala nang virus, wala nang kasalanan Gusto namin kayo mga ka mga kaibigan pupunta din sa pinangakoong paraiso ng Panginoon Pero kailangan mo makinig sa kanya kailangan mo na makisama sa Kanya. Subigaw ka sa Kanya sa panalangin. Panginoon, gusto ko maligtas. Acts 16.31, maliligtas ka. kung Panginoon, palataya. At sa atin naman, nakita natin dito, ang Panginoon ay banal. Hindi siya papayag na aktibo ka sa mga gawain pagkatapos may tinatago kang kasalanan sa buhay. Kailangan mo siyang pagsisihan. Kailangan mo siyang talikuran. Ano mang kasalanan, alam mo yan. Alam mo yan. Alam mo kung anong nilabag mo sa kanya. Hindi kanya tatantanan 24 oras. Sapagat siya'y banal, nais niya na ikaw ay magpakabanal. Ito ang nangyari kay Pedro. Do you love me, Peter? Oh, you know that I love you. Okay, feed. Feed, pakainin mo ang aking mga tupa. And then secondly, again, tinanong na naman siya sa ikalawang beses. Sa so verse 16. Simon, tingnan mo ha, ang tawag sa kanya hindi Pedro, Simon. Yan ang original, pangalan niya, ibig sabihin mahina. Hindi siya kagaya ng Pedro na bato. Kay Kristo, bato siya. Hiwalay kay Kristo, Simon. Ganyan ka. Hiwalay kay Kristo, mahina ka, mahina ako. In spite of experiences and knowledge and ability, apart from Christ, you are nothing. Like Simon, Simon, Samuel Simon, Anak ni Juan, mahal mo ba ako? Opo, Panginoon. Nalalaman mo na minamahal kita. O sinabi niya, alagaan mo ang aking mga tupa. And then, pangatlo, eto na. Sabi ko, imagine mo ikaw yan. Verse 17. Sinabi sa kanya sa ikatlong pagkakataon, Simon, anak ni Juan. Simon, hindi Pedro. Simon, sa iyong pagiging mahina. Simon, minamahal mo ba ako? Sinabi niya sa kanya, Panginoon, nalalaman mo ang lahat ng bagay. Nalalaman mo na minamahal kita. Sinabi niya ni Jesus, pakainin mo ang aking mga tupa. Pero verse 17, nalungkot siya sapagkat may kirot. Tatlong beses niyang itinanggi ang Panginoon sa public. Ito'y kasalanan na hindi pwedeng itago lamang at ika'y maging aktibo sa gusto Ministry ng church. Kailangan mo, kapatid, kaibigan, pagsisihan, anuman ang iyong kasalanan na ginagawa nagawa sa harapan ng Panginoon. Kailangan mong magpakababa. Kailangan mong Makita ng kabayaran ng kasalanan na ikamatayan. Oh, praise the Lord. Wala nang pag-uusig, wala nang sumpa sa sino mang kay Kristo. Subalit siya pa rin ay tunay na magpaparusa sa kanyang mga anak. Remember si Ananias and Sapphira? Sa gawa 5, on the spot, sila'y pinatay na mag-asawa. In the same way, mga kapatid, kay Kristo, ito'y banal na ministeryo ng banal na Diyos wag kang magpakundangan uh, na ikay nasa reformed baptist pagkatapos ang buhay mo sekreto man o hindi alam ng panginoon ang kaibuturan ng ating puso patawarin tayo ng panginoon linisin tayo ng panginoon nang sa ganoon ay lalo tayong mapalapit sa kanya ang ating fellowship sa kanya maging sweet sweet hour of prayer ang ating pakikisama sa mga kapatid nang sa ganoon sama-sama tayo sa pamamagitan ng means of grace na tayo ay lalago sa pakikisama sa Kanya at sa isa't isa. Nang sa ganun tayo maging kagamit-gamit sa Kanya sa panawagan ng pag-iibanghelyo para sa kaligtasan ng marami sa biyaya lamang ng Diyos. So ito, nakita natin si Pedro ay nari na ibalik siya dahil sa habag ng Panginoon. But kailangan niyang i-prove na mahal niya ang Panginoon kailangan niyong i-prove na gagawin utos ng Panginoon. Paglilingkod sa Kanya, pakainin mo, ibig sabihin, ipangaral mo ang salita na panawagan sa Kanya. Ituro mo ang Ibanghelyo. Ituro mo ako, person and work ng Panginoong Yesu Kristo sapagkat walang ibang paraan ng kaligtasan maliban sa Ibanghelyo ng Panginoong Yesu Kristo. Pero kailangan mong i-prove ang pag-ibig mo sa Kanya. So ito, tanong ko sa inyo lahat. Mahal niyo ba ang Panginoong Yesus? Hindi mo kailangan samagot. Sagutin mo yan sa Panginoon. At ulitin ko, tatlong beses, tatlong beses kasi ito. Mahal mo ba ang Panginoon? Pangalawa, itong pangatlo. Talaga bang mahal mo ang Panginoon? Ngayon patunayan mo. Ang sabi ng Panginoon, if you love me, serve me called to serve. Patunayan mo. Ang motibasyon mo sa ginagawa mo ay eh dahil mahal natin ang Panginoong Yesu Kristo. Hindi ba yan ang sinabi ni, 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 Pablo? The love of God constrained us. Kahit mahirap, kahit masakit, kahit may pagsubok, kahit mga may humiwalay sa Kanya, kahit may nanakit sa Kanya, ang pag ni Kristo ang siyang kumikilos sa kanya para mapanatili na sila nagmamahal sa Panginoon at naglilingkod sa kanya. Mga kapatid kay Kristo dito sa CRBC, mga membro, mga gusto mang membro sana ito tumago sa konsensya mo. Nang sa ganun na mapupurihan natin ng ating Panginoon. Nandito yung prioridad ng pag-ibig kahit sa lumang tipan pa lamang. Deuteronomy 6, 4, 5, painggan mo, O Israel, ang Panginoon nating Diyos ay isang Diyos at ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng iyong buong puso at buong kaluluwa at ang iyong buong lakas. At yan ang sinabi ng Panginoon. Matthew 22, 37 hanggang 40. Ang pinakamahalaga Una sa lahat, pag-ibig sa Diyos, sa ating kapwa. So, sana'y maging warning ito sa atin kung tayo nalalamig sa ating pag-ibig, sana sa biyaya ng Panginoon, tayo ay magmahal. And then, sumunod sa Kanya. The rest, dito sa chapter 21, it is a challenge na huwag tayong maligaw, huwag tayong uh, iniisip lamang ang... Uh, gawain ng iba, kundi isipin mo ikaw at si Kristo na kung saan ikaw ay susunod sa Kanya. Dalawang beses ang salitang sumunod ka. Sumunod ka. Yun ang katangian ng tunay na alagad ng Panginoon. Siya'y masunurin sa Panginoon. Kahit na may mga challenges, sa buhay. Alam natin, ito'y kanyang ginagamit para sa ating ikabubuti. And so mga kapatid, mga kaibigan, ito nawa ay iiwan sa atin na tayo ay magmahal sa kanya at sumunod sa kanya. Alam natin na tayo'y mayroong eternal na destiny kasama ng ating Panginoon magpakailan paman sapagat siya ang nagtagumpay. Siya ang ating Panginoon na nagmamahal. Siya ang ating Panginoon ang di tayo iiwanan o pabayaan man. Iniligtas tayo sa Kanyang kahabagan. Ngayon naman tayo ay maging malapit sa Kanya. Makinig, sumunod, magmahal. At tayo ay sumunod ng may pagditiwala sa Kanya. Nais ng Panginoong Diyos na lumikha sa iyo mga kaibigan, mga bata at matanda, makilala mo siya. ako makilala mo siya, biyaya ng Dios na nagliligtas. At sana matutunan mo ito sa iyong personal na buhay at uh, magtatapos ako dito sa anniversary ng Titanic 111th year anniversary yesterday eh nung uh, naging birthday so nakita natin yung gumawa nitong Titanic na malaking barko no na ito daw ay unsinkable na walang pananampalataya sa Diyos, Pero ito ay lumubog. About 1,500 na mga tao na matay. Take note, ito mga prominenteng tao to may yamang tao ito. At karamihan doon ay walang Diyos. Sabalit, meron dito na nakakilala sa Panginoon. Ang pangalan niya isang pasto na si John Harper. And so, nung malapit nang lumubog ang barko, ay sinabihan niya mga musician, di ba sa barko may mga musician, Sinabihan niya, awitin yung, yung awit na nearer to my God. Nearer to my God. And then inisikaso niya yung lahat ng mga lahat na mga hindi paligtas doon sa sa boat. Dahil lumubog na yung Titanic na malaking barko at sigurado mamamatay silang lahat doon. At napakalamig yun dahil sila'y bumangga sa is isang yellow. At sila'y nawasak. And so itong si John Harper na nagmamahal sa Panginoon at lingkod ng Panginoong Heso Kristo ay siya'y nakipag-usap sa mga, sa mga lumulubog na at ng giniginaw na at marapit, malapit na mamatay at tinatanong niya, Ikaw ba'y sumasampalataya sa Panginoon? At sinabing hindi, sumampalataya ka sa Panginoon! Tapos pupunta na naman siya sa isa na nanginginig na sa lamig at, at lulubog na at mamamatay na. At ganun ng paulit-ulit niyang sinasabi na, Ikaw ba'y sumasambalataya sa pang iligtas ka na ba? Hindi pa. Minsan ay sobrang lamig na rin siya at lumubog din siya. Paglitaw niya, tinanong niya uli yung isang tao, Ligtas ka na ba? Hindi pa. Sumampalataya ka sa Panginoon. And then eventually, siya din ay namatay sa... Sobrang lamig. Then after how many years, nagkaroon ng pagtitipon. And then merong isang tao na nagbigay ng kanyang testimony. At sinabi niya, ako ang pinakahuling convert ni John Harper. Naligtas siya. Alam natin ang motibasyon niya, ang pagmamahal sa pag Panginoon, ng pagiging malapit sa Panginoon, na sa huling sandali ng kanyang buhay, hindi niya iniisip yung sarili niya, kundi ang kaligtasan ng mga hindi pa palataya. And doon, the, sa may-ari ng Titanic doon, sa White Star Line sa Liverpool, sa England, naglagay sila ng isang malaking karatula dahil sa nangyari doon sa kanilang barkong Titanic. Nakalagay sila ng malaking sulat. Nakalagay doon, known to be saved and known to be lost. Yun yung nakalagay doon. Known to be saved and known to be lost. So yan ang kalagayan ng lahat ng tao sa mundo. Ikaw ba'y kilala na ligtas na sa Panginoon? O ikaw ay hindi ligtas at itatapon sa apoy ng impyerno magpakailanman. Mga kapatid, kay Jesus Kristo, paunti-unti na ang ating panahon dito sa mundo. Kaya sana, kung nais natin maging useful, we must be holy. And in order for us to be useful and holy, kailangan may malapit tayo ng pakikinig sa Kanyang salita at pakikisama sa Kanya sa panalangin, pagmamahal at pagsunod sa Kanya. Kailangan namin mga kaibigan, mga bata, kailangan na kayo ay maging sensitibo na ang Panginoon ay nagmamahal din sa inyo at nais niya na kayo'y maligtas. At sana kayo'y maligtas ayon sa habag ng Panginoon. Tayo manalangin. O Diyos namin, sa iyo namin, binabalik lahat po ng papuri na ito, na may magbunga ito sa bawat may pandinig, at ikaw ang maitaas at malawalhati sa pangalan lamang ng Panginoong Yesu Cristo. Amen.